like. Piling ko daw, warap ako sa moment ko. Huy! Woo! Time check, it's 12:40 and kakalabas ko lang ng banyo. So, join me, be with me para mapilitan akong mag-ayos. 1:45 and hindi pa din ako nakapag-ayos. I'm really having a hard time packing things up. Parang gusto ko na lang like, maybe overnight lang. Puntang Palawan, tapos uwi tayo. Morning, I woke up like 5:30 and run our way to the airport. Kakalipad lang ng isa. Kasi bupak tayo. Hopefully hindi pa. Okay, 30 minutes ago. No, excess baggage tayo. So we have to pay. That's 1,600. Alright. Unless we cannot go. Liberto. Yan. So, nagkatotoo nga yung kinakatakutan ko na ma-hold yung baggage ko. So, there you go. Bumili lang ako ng nag-check-in na lang ako ng mga baggage. And next time, I'll just bring my camera with me and a few clothes. I don't usually buy baggage kasi when I travel. So, I was not prepared this time. But yun, the whole bag is already 7 kilos. And I know what's inside this one and what I could use and what are the stuff that I may not use. So, at least next time, I know na if ever that I would be able to travel again. Traveling is not really my thing. Well, but yeah, kasi magastos. But if merong, sponsor, hello. Yeah, I hope I'll be enjoying my puerto because of this additional 1/6 of my fare. Woo, woo. That means I have to buy another baggage from Palaw'an going back here in Rojas. Alright. Yeah, napagod ako dun. Bye! Hindi pa tayo nakalis ng Rojas. Somebody bite me? Somebody bite me? Or is this sa backpack? Hindi naman pala siya sugat. Hindi naman siya galos. I don't know. Allergy. Pag kulang sa tulog, ganito talaga, maraming energy para magreklamo. Kaya eto na, we'll look for a place to sleep. So tired. Lipat po tayo ng tambayan. So, currently, it's 10:45. Next flight is 2:30. I'm here eating my snacks and charging. I'm tired na. I'm getting to be drained. Hello, gapulong magpla. Ako, wanna sleep? Wala lang tao. And it's 1 p.m. 1.5 hours to go. Let's look for something to eat because I'm hungry now. And let's go to the 3rd floor. It's 2 p.m. and I'm waiting for it to be 100%. Ngayon, kakain na lang tayo ng ating pasalubong. Then, let's proceed sa taas na kasi, yun nga, alas-das na. Get amon. Alright. It's 2:08 and our next flight is 2:35 boarding. Dito pa tayo sa baba. Nanghina talaga ako kasi nagbayad ako kanina ng baggage. And ayun, I did not take my lunch. I just ate my pasalubong. 3 RGs, butterscotch, and we'll be looking for our boarding gate pa. Alright, let's rush, sugar rush to the 3rd floor. Alright. Floor na ba to? 2nd floor pa. Nazanin. Alright.
for water. Water. So, ata kami kanina. Prinsesa 138 on time. Alright. Oh no! Delayed ang flight. We are back at the terminal. Excited pa naman akong ma-meet si John. Ako naman. Delayed gratification. See you, John. Baka kailangan natin hubarin yung damit. Tapos babalik na rin natin. Para hindi tayo pabalik-balik dito. We are going back to the gate. And I smell food. I'm hungry. Sana may free food. Nandito na kami ulit sa terminal at I think, pagdating ko ng Palawan, sexy na ako. Kasi pagod na talaga ako. Gutom na gutom. There's no update yet kung what time darating yung plane. So we'll be just waiting here. And I think I will eat another butterscotch. Here, coffee scotch. And we're moving to gate 1348. I'm tired na and exhausted. Gusto ko na matulog. I'm on seat 30. I think this is the longest plane I've been to. May double seat. Oh. And I'm on 30. This is fine. Okay. Yeah, I got a friend here from Argentina. I thought he's from Mexico at first. Yeah. Vamos Messi. Yeah, and you could say Yeah. paro. Paro. What does that mean? Butterfly. Yeah. Can you teach me one word? In Spanish. Yeah. Oh. Avión. Avion? Avion, what's that? Airplane. Oh! For you. Avion. We're riding an avion. Yeah. Okay, mga kabangbang, may charging station pala dito. Of course, you know that I'm not really a traveler, so thanks to my friend, I now know there's a charging station down there. You got it. Yeah, thank you. I'm Camille. Hi. Yeah, hi! I'm Ruby from Iloilo. Hi, Laura. You want to say hi? And yeah, of course, my dear seatmate. Already man. Yeah. Together! Pag connecting flight pala, huli yung baggage, oo, kasi 6 hours tong nakatambay papuntang Puerto. Nasa baba Hey, we are now finally here in Puerto Princesa and I've been waiting for John. Hi, John. Kumusta ka na dyan? I'm so excited to meet Karen, to show you my friend who taught me to go out of my box. And now I am here in Puerto Princesa for her wedding, even though people thought that I am a kalag Karen. No, I'm not. I just go around and travel for important things, and that's one important thing for me is her wedding. Alright! Now I have to look for... Oh, baka nakamotor siya. Siya ba yun? Hi! Hindi kasi nabihan ni Karen. Ay! Hindi ako sumasakay ng motor. It's fine. Look! It's white sand! And that's the beach. And that's John. Thank you so much. Punta na kami sa practice then. I don't know if I could still tour you around here. Bukas na lang ako magtutour sa inyo. Di ba? Punta ka dito sa kasal tapos pa-tour-tour ka. I can't believe it. Piling ko daw warap ako sa moment ko. Uy, pagkambali sa akon nga ma-attend ka sa kasal ko, nagbook ko dahil mo ko dali lang gid. Bako grabe ka gid girl ya. Subukan ko lang yung himo sa akon nga kabuhay. Gulpi lang ko yung nag-book sang ticket. Ano direct flight? Hindi. Connecting. 6 hours pa ko nga nag-layover sa... Oo, kagina.
I feel so tired. Dati kasi meron direct flight, Iloilo. Yeah, din ka kasi na pag-pandemic. Tapos, din balik. Later this March. Hindi ko kakita. Ano ba yan? Sino? Dito to, di ba no? Ay, vlog! Natuwa na to, sineryoso ko na. Trabaho natin. Uy, secret lang to, secret lang. Secret lang daw. Ano lang ko, guest lang ko di. Ay, sorry. Mapractice. Sorry po, mapractice na ko. practice mo. Sure ka, mapractice na ako. Siya ay, flower. Flower base. Uy, dito kayo. Tapos, okay, ikaw lang next. Last entrance. Di ba? Timing lang. Sakto lang. Paul, gali dyan, hambab ko dyan. Sige na, tindog na diyo. Ay, Siya flower girl. Hi po. Hi to the vlog. Ay, sorry. Narigiman ko, din ka na. Hindi ka magpalayo sa akong video. Dara lang ka mo. Sige na. Ano na yung muunto niya? Ay, wait lang Ang natin. tinawag, no? Inaayos ko na yung pa. Pero sila, tapos na sila. Okay. Tapos parents, after kayo ng parents ko, Okay. kayo magsabog-sabog. Sila ang magsabog ng mulak. Pero mulak kayo doon. No? Ah, Pero diretso sila. Diretso. Doon pa sila. Okay. Okay. Yan. Sabong. Mukhang sabong ka dyan, lo. Anong ginawa ng kuya mo sa kaibigan ko? Wala ko alam. Ano wala kang alam? May alam ka. Ikwento mo sa mga kaibigan ko. Atin lang to. Hindi ko alam ate. Nag-aral lang man yan dito din. Ah, nag-aaral lang. Tapos, sinungkit na yung kaibigan. Ganun. Ano? Wala siyang alam. Pinapagalitan ni ate. Joke lang. Excited na para bukas. At tapos lang yung rehearsal. Hindi ko alam kung nakuha ko ba. Basta after kami ng parents. And, ayun. Kikidnapin natin yung... Hi, Ma'am Ruby. Hello? Hello, vlog. Tinanong ko yung kapatid mo, anong ginawa mo para makuha yung kaibigan? Sino kapatid ko na tinanong mo? Sabi niya kapatid ka niya eh. Ah. May kapatid ka ba dito? Lokong babae yun ah. Lokong Kapatid ko babae yun, yun. kapatid Sino ko yung babaeng kinausap ko ngayon lang? Kapatid ko yun. Sabi mo, sinong kapatid? O, anong ginawa mo? Yung lumapit sa akin. Alam ko na! Gagayahin kita! Sana tayo? Ano nang gagawin natin? Party. Hindi nga eh. Narinig ko nga eh. Kain na yung... Ay, practice. Akala ko pagkain na. Kain na. Akala ko pagkain na. Anong gagawin natin? Intermission number daw natin. Ikaw ang leader. Entrance lang pala. Intermission daw. Ano Intermission. Hindi ako prepared. partner mo? Sana. May ko ka ba? Ay, ano akong partner? Yeah, that's mine. Thank you so much. Nga pa nang nagdag. So, 7 a.m. Follow the leader! Mas! Competitive kami. Ikot na kay Jindy! Ay, sabay-sabay! Isahan lang. Sabay-sabay tayo! Sabay-sabay! Parang si Miss TikTok ko. Hi! Miyari kami. Kaya pa rin na kinangan sa practice. Pinili ko na yung isang galawan lang. Perfect agad. Ano? Pakita mo nga sa kanya.
Nakashow na ako. Hello po. Ayun nga, alam ko. Nakikita ko yung tsura mo. Alam ko, nakikita ko yung tsura mo. Mukha mo. Ako si Ruby. Hi. From Iloilo. Hi. From the City of Love. Trying to love you. Ang gulo. Lipat natin sunset. Kaya mo yan. Mag-tiktok na tayo. Sige na. Hey, thank you so much. Karen, I'm in safe hands. Now here at Voyager's Place. And it's just across Massway Shopping Center. Punta tayo dyan mamaya. Check-in muna tayo. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Rubeinspired!